RMN Breaking News. Una sa ating mga balita mga kasama, meron tayong breaking news. Ang detalye mula naman kay Radyoman Joyce Adra. Joyce! RMN Live Report. Dating Bamba na Tarlac Mayor Alice Guo sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Ito matapos na ibasura ng Pasig RTC ang kahilingan ni Guo na manatili sa Pasig City Jail Female Dormitory. Kinumpirma naman ng Bureau of Corrections na may hawak na silang kopya ng commitment order mula sa korte. Ayon sa Bucor, ipoproseso muna sa Bureau of Jail Management and Penology si Guo bago ito isailalim sa proseso naman sa CIW. Inaasahan ng Bucor na sa susunod na linggo ay maililipat na sa CIW itong si Guo. Una nang nag-deploy ang Bucor ng karagdagang Corrections Emergency Response Team para matiyak ang seguridad sa pasilidad. Sasailalim din sa 5 araw na quarantine si Guo at sasailalim din siya sa medical examination. Isasailalim din ito sa 55 araw na pagproseso kabilang na ang mandatory orientation bago ilipat sa regular na kulungan kasama ang iba pang persons deprived of liberty. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes, Adra, Tatak, RMN. RMN Network News. Sa Bukidnon, lalaking nag-amok patay matapos mabaril ng responding pulis. Isa pang pulis sugatan matapos matagan ng suspect. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mark Micabalo ng RMN Malaybalay. RMN Live Report. Nadala pa sa ospital bagamat kalaunay binawian rin ng buhay ang isang lalaki na di umano'y nag-amok gamit ang isang itak at nabaril ng isang pulis, partikular sa Purok 2, Barangay Adtuyon sa bayan ng Pangantukan dito sa probinsya ng Bukidnon. Ang nag-amok na lalaki ay kinilalang si Elias Pardo na sa tamang edad at residente ng naturang lugar. Ayon sa ulat, nakatanggap di umano ng tawag ang pulisya mula sa Chief Tanod ng naturang barangay hinggil sa pag-aamok ng sospek. Pagdating sa lugar, nagtago ang sospek sa plantasyon ng tubo sa area at nang magkaroon ng negosasyon, umatake ang sospek at nataga nito ang isang miyembro ng PNP na naaksidenteng nadulas. Dahil sa pangyayari, pinaputukan ng isang pulis ang sospek na tinamaan sa kanyang kaliwang bahagi ng braso at sa likurang bahagi ng katawan. Pawang dinala sa Pangantukan Medical Hospital ang pulis na nagtamo ng sugat sa kanyang kaliwang kamay at kanang siko at ang sospek na binawian ng buhay kalaunan. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa insidente habang wala namang planong magsampa ng kaso ang pamilya ng napatay na sospek. Kasama mo sa RMN DXMB Malaybalay at ng 95.3 IFM News Bukidnon, Matik, Radyoman Mark Micabalo. Tatak, RMN. RMN Network News. Sa ibang balita mga kasama, posibleng makasuhan ang driver ng truck na sumalpok naman sa isang pampasayrong van sa Kamalig Albay na kinisawi ng 11 individual. Sa naging panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ni Kamalig Albay Mayor Carlos Erwin Baldo Jr., lumalabas sa inisyal na investigasyon na sa parte ng truck driver ang mali matapos itong ipilit na paandarin ang tumirik na truck kahit wala na itong preno. Hindi na daw ito umaandar na truck. Nagkarga ng gasolina doon sa isang gasolinahan. Tinulak nila yung truck ng painante. Tapos pagtulak, dire-diretso na at wala talagang preno daw yun. Sinubukan man kumaga lagyan ng kalso o harang ng mga painante pero hindi talaga kaya kasi mabilis na nga yung takbo ng truck. Then pagdating doon sa may paliko na, galing kasing bypass road to, paliko na, matuli na yung takbo, then hindi na kinaya na doon talaga sa linya niya na pumasok lang yung truck. Talagang nasa lubong niya yung van na paparating din. Mga kasama, yan si Kamalig Albay Mayor Carlos Erwin Baldo Jr. sa panayam ng DZXL RMN Manila. Dalawa sa mga nasawi minor de edad at isang senior citizen. Sa ngayon, naiuwi na rin sa kanilang pamilya ang 11 mga biktima habang patuloy pong nagpapagaling sa ospital ang isang pasahero ng van na nakaligtas maging ang truck driver. Samantala, sinuspindi na rin ng Land Transportation Office ng 70 araw ang lisensya ng nasabi namang truck driver. RMN Network News. Kinumpirma ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na 19 na mga Overseas Filipino Workers o OFW ang nasagip sa malawakang sunog sa residential building sa Tai Po, Hong Kong. Ayon kay OWA Administrator Patricia Yvonne Kaunan, karamihan sa mga ito ang nasunugan ng pasaporte at kanilang mga employment contract. Patuloy ang kanilang koordinasyon sa local authorities upang matiyak na ligtas lahat ng OFW sa insidente. Meron na po tayong 19
na ating mga OFWs po naapektuhan, pero were safely po rescued at tayo po ay in close coordination na sa kanila at sila po ang mga naging concerns nila. Marami po sa kanila po nasunugan ng passport, nasunugan ng mga employment contract at ito po ay agad-agad namang sinusolusyonan po ng PCG and our MWO. Nagbigay na rin po tayo ng mga food packs at mga tulong po, mga dignity kits at kung ano pa pong kailangan nila, sir. Sa pinakauling ulat ng local media, umabot na sa 55 individual ang nasawi at halos 300 ang patuloy na pinaghahanap. RMN Network News. Sa ibang balita pa mga kasama, naghain ng not guilty plea sa Sandigan Bayan ang 8 sa siyam na akusado sa kasong graft. May kaugnayan po yan sa manay 289.5 million pesos na flood control project sa Nauhan Oriental, Mindoro. Kabilang dito sina DPWH sa Mimaropa Regional Director Gerald Pacanan, Assistant Regional Director Jen Ryan Altea at Ruben Santos, Dominic Serrano, Felizardo Casuno, Dennis Abagon, Montrexes Tamayo at Lerma Caico. Hindi naman nakadalo sa arraignment si Juliet Calvo na kasalukuyang nasa kustodiya po ng Camp Karingal sa Quezon City dahil sa hindi pa nakapaglabas ang korte ng produced order para sa kanya namang arraignment ngayong araw. Itinakdang susunod na arraignment sa Martes, December 2 kasabay ng arraignment naman para sa kaso nilang malversation. Ibinalik muna ang 8 akusado sa kanilang detention facility sa Quezon City Jail at Campo Karingal. Habang sunod na taon naman itinakda ang preliminary conference para naman sa kasong graft. RMN Network News. Hindi pa tiyak ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kung kailan sasalang sa pagdinig ng komisyon si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos. Muling ipinaliwanag ni ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka na nasa pagpapasya ng resource person ang kanilang susundin kung nais nitong humiling ng executive session o i-live stream sa publiko ang pagdinig. Una na nagsabi ang mababatas na kanyang pakikipagtulungan sa gitna ng investigasyon sa malawakang anomalya sa flood control. So based on our rules, unless there's a formal request for an executive session, the default will be live stream. As I said, ang commission naman ay bukas sa any information, especially here na merong pupunta, regardless of whom that person is, will voluntarily appear and testify under oath, ay malaking bagay sa amin. Kung maalala, inakusahan ni dating Congressman Zaldico ang presidential son na responsable umano sa 50.9 billion pesos budget insertions mula 2023. Agad naman itong pinasinungalingan ng mababatas at nilinaw na wala siyang itinatago o isinisingit sa budget. RMN Network News. Sa kaugnay pa rin balita mga kasama, ICI dumepensa naman na pawang pagsasailalim sa executive session sa mga mambabatas na humaharap sa pagdinig sa halip na sa pamamagitan ng live streaming. Detalye ng balita mula kay Radyoman Joy Sadra. RMN Live Report. Dumepensa ang Independent Commission for Infrastructure sa sunod-sunod na pagsasailalim sa executive session sa mga kongresistang humaharap sa pagdiniga. Ito ay salip na sa live streaming kaugnay ng kanilang pagkakadawit sa eskandalo sa flood control projects. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, lahat naman ng kadahilanan ng kanilang resource persons ay pasok sa kanilang guidelines para sa live streaming. Kabilangan niya rito ang seguridad ng pamilya at ang nilalaman ng impormasyon na kanilang isisiwalat. Well, of course, they manifested that they had fears with regard to how it will be affecting their families. At the same time, there might be some people that they may be mentioning. These are all in the guidelines. So, hindi naman magagrant ng commission yun kung it is not in accordance with the guidelines. So, when the executive session was granted, nakalista doon sa aming guidelines kung ano mga nandito. No? And the commission saw it fit that it should be in the executive session. Ang isa pang nakalagay doon, if the information, if divulged to the public, would affect the investigation of the commission. May mga information na maaaring dapat talagang nasa executive or in confidence. Ngayong araw na ito, kabilang sa mga humarap sa executive session at sina Quezon City Representatives Maria Victoria Copilar at Patrick Michael Vargas.
Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Choice Coriantas, Adra, Tatak, RMN. RMN Network News. First Lady Liza Marcos deadma sa mga drama at intriga. Itutuon daw ang oras sa pagtuturo. Detalye ng balitang yan mula kay Rajamon Chanel Salazar. RMN Live Report. Mas pipiliin naman ng itoon ni First Lady Liza Araneta Marcos ang kanyang oras sa pagtuturo sa mga bagong henerasyon ng abogado kung paano tunay na gumagana ang batas sa halip na makisawsaw sa ingay politika. Matatanda ang idinawit ni dating Congressman Zaldico ang unang ginang sa umano'y pagpapatigil ng investigasyon sa mataas na presyo ng sibuyas noong 2022 at sa kontrobersyal na rice at onion importation. Bagamat hindi direktang sinagot ang akusasyon ay tila nagpatama ang First Lady sa kanyang post kung saan pinagmamalaki niya ang kanyang mga law students sa Iloilo City na patuloy na sumisipot sa klase sa kabila ng lindol, bagyo at umano'y bomb threats. Git ng First Lady gumagana ang batas kung saan katotohanan ng basihan at ebidensya ang lengguwahe sa anumang issue at hindi sa theatrics o drama na naguugat sa politika. Patunay anya na mas may saysay ang paghubog ng bagong abogadong batay sa ebidensya kaysa sa higit na pakikisawsaw sa anumang paratang. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Department of Agriculture naman pinabula ng akusasyon ni dating ako Bicol Representative Zaldico na hawak ni First Lady Liza Araneta Marcos sa mga rice importers at sangkot din sa rice smuggling. Detalye ng balita mula kay Radyoman Gerald Ulip. RMN Live Report. Tinawag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na sinungaling at pang Netflix ang script ni dating ako Bicol Representative Zaldico matapos idawit ang First Lady sa mga isyung may kinalaman sa Agriculture Department. Sa kanyang inilabas na video, tahasang pinakusahan ni si First Lady Liza Araneta Marcos na hawak ang mga rice importers at sangkotin sa rice smuggling. Pero ayon kay Chu Laurel, ni minsana ay hindi nangialam ang unang ginang sa mga issues sa Department of Agriculture. Anya sa confidential report na isinumite ng Agriculture Department sa Congress kaugnay sa issue ng smuggling ay wala dito ang pangalan ng unang ginang. Fabricated lie ho to. Napakasinungaling talaga niya. The First Lady has never meddled in any DA matters. Kapit patalim na yan eh. Wala nang mapuntahan eh. Lahat tinuturo na siya eh. Diba? Lahat ng kadil niya tinuturo na siya. His back is against the wall. So parang kung ako, siguro ang concept niya, kung ako'y babagsak, sama-sama na tayo lahat. Kahit yung mga inosente. Diba? Una nang sinabi ng civic group organization sa pangunguna ni Chairman Emeritus Dr. Jose Antonio Goyta mula sa People's Alliance for Democracy and Reform at Filipinos Do Not Chill the movement na hindi whistleblowing kung hindi panlilin lang ang ginagawa ni Representative Zaldico sa publiko. Iginit ang grupo wala pa rin kredibilidad siko dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin ito umuwi ng Pilipinas para panumpaan ang kanyang salaysay. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Gerald D. Ulet, Tataka, RMN. May buntag Pilipinas, ito po si foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections, nangangampan. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Radyo Manel Maracol. Magbabalik ang RMN Network News. Nasayod ka ba nga ang atong kadagatan dili lang basta tubig? Kini ang kinabuhi para sa kadaghanan. Ang hapsay ug responsableng paggamit sa gasa gikan sa kadagatan alang sa ekonomiya ug kalikupan gitawag og blue economy. Ang atong kadagatan sama sa West Philippine Sea. Abunda dili lang sa mga isda kundi lakip ang kaabunda para sa agham ug ekonomiya gikan sa genetic resources nga pwedeng gamiton sa paghimo sa mga tambal ngadto sa hydrocarbon reserves nga naghatag og enerhiya sa nasod ug tungod sa kanapad sa dagat nahimo kining agianan para sa negosyo. Sa Pilipinas, adunay gisulong nga Senate Bill number 2450 o Blue Economy Act.
Ang banaod nun nga maghatag og kahigayunan alang sa paggamit sa kaabunda sa dagat para sa inklusibong paglambo samtang giatiman ang kinaiyahan ug gipalig-on ang atong kabaybayunan. Nang hinaot ang kadaghanan nga mapasar ang Blue Economy Act aron matuman ang maayong paggamit sa kaabunda sa dagat, kiniusab ang yawe sa hapsay nga panginabuhian, seguridad sa pagkaon o malambuon nga kaugmaon sa nasod. Ang pagprotekta sa atong kadagatan sama sa West Philippine Sea mao ang lakang paingon sa nasudnong kalambuan. RMN Network News. RMN Network News. Buwis ng contractor na nag-donate kay Senator Cheese Escudero si silipin ng BIR. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Jairus, Peña, Florida. RMN Live Report. Sisilipin na rin ng Bureau of Internal Revenue ang buwis ng government contractor na nag-donate sa kampanya noon ni Senator Cheese Escudero noong 2022. Sinabi ito ni BIR Commissioner Carlito Mendoza nang maghain ng reklamong tax evasion sa Department of Justice ngayong Huwebes laban sa dalawang kontraktor na may kaugnayan sa manumalyang flood control projects na pamahalaan. Ayon kay Mendoza, alamin nila ang declared income tax returns ni Lawrence Lubiano, presidente ng Center Waste Construction and Development, na tumulong noon sa kampanya ni Escudero. Ikukumparaan niya ng ahensya kung tugma ang assets ni Lubiano sa binayaran nitong buwis. Dahil kung siya ay admittedly, sinasabi niya na nagdeklara siya, nagbigay siya ng donation na 30 million pesos. Ibig sabihin, meron siyang asset na 30 million pesos na ibinigay niya. So, ibabangga naman po namin ito sa mga tax returns na isinampa niya. Kung yung bang ibinayad niyang buwis ay tumutugma doon sa asset na yon. Yun naman po ang anggulo na titingnan ng BIR. Kasi kung meron kang 30 million pesos na kaya mong i-donate, titingnan natin kung yung bang kanya mga dineklarang taxes o binayarang buwis, tumutugma doon sa kanyang kita para magkameron siya ng 30 million na kaya niyang i-donate. Kahapon nang ilabas ng Commission on Elections ang resolusyon na nag-aabuswelto kina Escudero at Lubiano sa posibleng election offense. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyo Manjairus Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Sa Kamara naman, pag-absuelto ng COMELEC kay Escudero sa issue ng pagtanggap ng campaign donation mula sa kontraktor, ikinadismaya ng isang leader ng minorya. Kasama mo sa balita, Rajuman Grace Mariano. RMN Live Report. Hindi kumbinsido si House Deputy Majority Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa desisyon ng COMELEC Political Finance and Affairs Department o BIFAD na walang paglabag sa Omnibus Election Code. Si Senator Francis Escudero at ang campaign contributor nito na si Lawrence Lubiano. Sa tingin ni de Lima, kulang pa ang ginawang pagpusisi ng BIFAD sa issue ng pagtanggap ni Escudero ng 30 million pesos na campaign donation mula kay Lubiano na siyang presidente ng Center Waste Construction and Development Incorporated. Palaisipan kay de Lima kung sinilip bang mabuti ng PFAD ang istruktura ng pagmamay-ari ng Center Waste Construction and Development Incorporated at hindi nito nakita na yan ay buong pag-aari ni Lubiano kaya lumalabas na sila ay iisa. Ang desisyong ito ng PFAD ay rekomendasyon lamang sa COMELEC Anbank. Kaya naman umaasa si de Lima na magsasagawa ang COMELEC Anbank ng masusing pagsisiyasat sa mga katotohanan at legal na issue hinggil sa pagtanggap ni Escudero ng kontribusyon mula sa isang kontraktor noong 2022 elections. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Rajuman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Marami-rami pang kongresista ang nasisilip ng Ombudsman na may conflict of interest sa issue ng flood control projects. Ayon kay Ombudsman Jesus Crespin Remulla, posibleng nasa 12 hanggang 15 miyembro ng Kamara ang may conflict of interest sa naturang proyekto na pwede agad kasuhan. Marami pa yan. Hindi pa mabasa 12 hanggang 15. Yung very evident. Hindi na kinakailangan yung beneficial interest test. Pwede mo lang sabihin at talagang sila na yun. May conflict of interest na. At alam naman natin, dito, marami tayong pwedeng kaso na ipataw sa mga taong na violate ng batas.
Kasunod dito, plano ni Remulla na kausapin si House Speaker Bojo D dahil sa lumalaking bilang ng mga mambabatas na isinasa ilalim sa investigasyon na posibleng magdulot ng problema sa Kamara. Una lang nirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways sa Ombudsman na sampahan ng patong-patong na kaso ang 8 kontratista na umunay sangkot sa flood control scandal. RMN Network News. Sa Senado naman, hindi pagdepensa ni Senator Bato de la Rosa sa mga hawak na budget, hindi okay ayon kay Senate President Tito Soto III. Kasama mo sa balita, Rajuman Conde Bata. Conde. RMN Live Report. Hindi okay o hindi ayos para kay Senate President Tito Soto III na hindi madedepensahan ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang 2026 budget ng mga ahensyang kanyang dapat na i-sponsoran. Ay kay Soto, hindi na dapat hiniling na makuha ang chairmanship ng dedepensahang ahensya kung hindi naman ito magagawa, lalo't isa sa napakahalagang ahensya ang isasalang sa plenaryo tulad ng Department of National Defense. Sinabi ni Soto na mula noong November 11 ay hindi pa nakikipag-ugnayan o nakikipag-usap sa kanila si Senator Bato matapos na lumabas ang balitang mayroon na itong warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC. Bagamat may tuturing na absent si De La Rosa, wala namang sanksyon o parusa sa mga mambabatas na mahabang panahon na lumiban sa trabaho. Hindi okay yun. In the first place, dapat hindi mo hiniling na makuha mo yung mga chairmanship na yun. Hindi mo naman kung kaya mo. Sana, kung hindi mo kaya, hindi mo dapat hiniling na makuha mo yung chairmanship na yun. Especially vice chairmanship ng budget, national defense. Napakahalaga eh. So, I leave it to Senator Gatchalian, who's the chairman of the Committee on Finance. Siya na ba? Yan ang pahayag ni Senate President Tito Soto III. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Conde Bata, Tatak, RMN. RMN Network News. Agad nakalusot sa plenaryo ng Senado ang 889 million pesos na budget ng Office of the Vice President sa 2026. Sa plenary session ng Senado kanina, wala pang 5 minuto ay naprubahan na ang budget ng OBP na mas mataas ng 156 million pesos sa 733 million pesos na House version. Bago maprubahan, nag-manifest si Senator Robin Padilla ng pasasalamat sa Senado dahil hindi binawasan ang budget ng pangalawang Pangulo sa susunod na taon. Samantala, personal ding humarap sa Senado si Vice President Sara, ngunit tumanggi itong magpaunlak sa mga tanong ng media. RMN Network News. Abay, abiso naman sa merong mga e-bikes at e-trikes hindi na papayagan sa mga main roads simula naman December 1. Nagbabalik si Rajuman Conde Bata. Conde. RMN Live Report. Uhulihin na nga simula December 1 ang mga e-bikes at e-trikes na makikitang babiyahe sa mga major thoroughfares o mga pangunahing kalsada sa pagtalakay sa budget ng Department of Transportation para sa 2026. Kinwestiyon ni Senator Rapi Tulfo kung anong aksyon ang ginagawa ng Land Transportation Office sa mga lumalalang problema sa lansangan dahil sa mga e-bikes at e-trikes. Tinukoy ni Tulfo na mga e-bikes at e-trikes ang hari na ngayon ng kalsada at matinding kakumpetensya ngayon ng mga lehitimong tricycle drivers at operators. Pero hindi anya tulad sa mga tricycle na dumaan sa butas ng karayom bago makapagpasada, ang mga e-bikes at e-trikes ay nakikita sa mga malalaking lansangan. Nagsasakay na rin ng mga pasahero kahit walang lisensya at kahit walang insurance na malaking problema kapag nasangkot sa aksidente sa kalsada. Nangako naman ng LTO na simula December 1, 2025 ay uhulihin na ang lahat ng mga e-bikes at e-trikes na makikitang nasa major thoroughfares at automatic na i-impound ang mga ito. Nag-commit po ang ating bagong LTO head, si Asica Lacanilaw, that by December 1, huhulihin na po lahat po ng mga e-trikes na nasa kalye. Ayan, kayo mga na e-bike, e-trikes, December 1, wag na muna kayo mamasada. Hindi, maging parehas na kayo. Wala naman silang driver's license, karamihan sa kanila. So ano ipapakita nila doon sa apprehending officer? Your Honor, according to LTO and DOTR, automatic impound na. Kasi po yung nakikikwenta nyo, dilema po talaga eh. Minsan, bibigyan naman ng leeway na makabiyahe ang mga e-bikes at e-trikes
pero ito ay sa loob lamang ng mga barangay at subdivision. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. PNP Chief Nartates ipinag-utos ang manhunt operation laban sa suspect ng pamamaril sa isang kapitan sa Digo City, Davao del Sur. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Marjo Domingo. RMN Live Report. Ipinag-utos sa Philippine National Police Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang pagsasagawa ng manhunt operation laban sa suspect na namaril sa kapitan sa Barangay 3 de Mayo, Digo City sa Davao del Sur. Ang nasabing kapitan ay si Oscar Dodong Bukol Jr. na binaril at pinatay habang naka-Facebook Live noong November 25. Dahil dito, inatasan ni PNP Acting Chief Nartates ang mga pulisya ng Davao del Sur at karating probinsya nito na mag-deploy ng shatter team, magsagawa ng follow-up operations at makipag-ugnayan sa mga otoridad para sa mabilis na pagkakahuli sa suspect. Samantala, may isang person na ang live na sa mga pangyayari na sabing biktima sa kanyang pagkakasyon nila. So, ito sa pagkakasyon. RMN Network News. RMN Entertainment News. Loisa Andalio at Ronnie Alonte officially husband and wife na. Detalye mula kay Radyoman Alex Furaque. After 9 years of dating, officially husband and wife na sina Ronnie Alonte at Loisa Andalio. Sa Instagram post, nagbahagi si Ronnie ng wedding photos nila ni Loisa sa kanilang beautiful garden wedding at sinurpresang fans ilang araw lang matapos si anunsyong kanilang engagement na ibinahagi din sa IG na ipinapakita ang kanyang larawan at ni Loisa na suotang singsing. Caption ng aktor, "Zup, Mrs. Alonte?" Agad naman na nagkomentong fans at celebrity friends ng love, heartfelt congratulations at well wishes para sa bagong kasal. Nitong November 26, in-upload ni Ronnie kanilang proposal vlog kasabay ng pagdiriwang ng kanilang 9th anniversary. Congratulations, Loisa and Ronnie Alonte. Yan ang ating entertainment news. Alex Furaque, Tatak, RMN. At pahabol sa ating showbiz, pasok na ang pambato ng Pilipinas sa si Mirna Esguerra sa top 20 ng Miss International ginanap sa Tokyo, Japan. Umaasa ngayon ang mga Pinoy fans na magtutuloy-tuloy siya hanggang masungkit ang ikapitong Miss International crown ng bansa. Nanatili pong nakatutok sa DZXL News para po sa mga updates sa naturang pageant. Naku, good luck ha! Network News. Mga kasama, sumayin niyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Radyoman El Maracol. At Radyoman Jenny Pahilanga. Mula po sa RMN Broadcast Studios sa Atlanta Center, Manila. Diyan sa mga Chabacano. Abay, buenas noches! Ako, si Radyoman Jenny Pahilanga. Magbabalik ang RMN Network News bukas alas 7 ng umaga.